Magandang araw sa inyong lahat mga ka-TV. So, dito na naman ninyong Kuya John. So, kumusta na kayo? Nandito tayo para sa video natin sa unboxing ng ating Orico SATA enclosure. Siyempre, kapag meron kang enclosure, meron ka ding SATA na hard drive. So, dalawa yan unbox natin. Oh my God! Wow! Isang enclosure, tapos syempre yung laman niya, yung SATA na SSD, solid state drive. Okay, so simulan na natin guys. So dumating na nga yung Shopee natin kanina. Hello po seller, nandito na po yung aming package. Salamat po sa inyo. Dumating naman siya ng maayos. Syempre ito yung bag, napunit na. Napunit na yung bag kasi pinunit ko na eh. Excited. So syempre naka bubble wrap yun. Ito na yung bubble wrap, diba? Yan, kapal. So safe siya. Tapos eto na yung box niya guys. Ayan. Ayan, yung Orico enclosure na SATA. Ayan, pang SATA siya na yung enclosure kasi iba-iba naman yun, di ba? Ayan, ito yung likod. Okay, ganyan. So, yan, open natin mamaya. No, tignan muna natin yung ating in-order na SSD mula sa ating kaibigan sa Luzon. Shoutout sa iyo, Christian Baitan. Salamat sa iyo sa pinadala mo na safe na SSD. Ayan, kung kayo may mga order, mga kaibigan, lalagay natin po sa description box sa baba yung details po ng kanilang shop. Dito lang to sa Meno, Luzon Avenue, Quezon City. Ayan, Luzon Avenue, Barangay Matandang, Balara, Quezon City. Ayan, malapit lang din yan dito sa amin kasi isang barangay lang naman kami. So, ayan, check nyo na lang dito sa baba yung description box natin. Check nyo dyan yung details niya, okay? So, simulan na natin, okay? So, ito na yung SSD niya. Pumili tayo ng SSD na mababa lang ang ating capacity. Ano lang to eh, 128. Ayan, 128 GB. Siyempre, ito lang kaya natin munang bilhin. Wala ko tayong ganong pera ngayon. So, ayan, sa 128 muna tayo. Bakit nga ba at para saan nga ba to? Siyempre, di ba, ang work natin is graphic design. Oh my God! Wow! So, may mga client tayo na may mga files pa rin na nandun sa computer ko na kailangan ko siyang ibawas. So, dito ko siya ilalagay para kahit paano naman hindi na siya nagdadagdag ng capacity doon sa mismong loob ng computer. So, ito nga pala, hindi ko siya ilalagay sa loob. Kaya tayo may enclosure para maging external hard drive lang siya. So, hopefully, gumana. Check natin mamaya kung gagana, okay? Tapos update din natin si Christian Baitan. Ayan. Manood ka rito, Christian, ha? Para makita mo kung gagana to product mo. Pero so far, maganda naman yung review ng nila. Shop. Ayan. So, ayan. Kakabit natin yan sa loob ng Orico. Ayan, okay? So, buksan na natin, guys. Hanggang na kayo. Ito, dito muna tayo sa Orico. Tignan natin yung mga laman niya sa loob. Buksan natin. So, ang laman ng box, syempre, yung enclosure, which is made of plastic. Plastic lang siya, guys, eh. Meron lang siya rito parang wood texture. Sorry ha, maliwanag masyado. Ayun, makita na. Parang wood texture. Tapos dito ay medyo matte na, hindi, glossy rin eh. May glossy surface. Pero dito, nandito yung brand name. Tapos ito, medyo parang wood texture. Tapos syempre, meron siya nung SATA USB connector. Ayan, SATA to USB. SATA to USB connector. Okay? So, magiging nga siyang hard drive yung dating. External hard drive. Yan, to be specific. Diba? Solid state drive tapos naka-external one. Mabilis yun. Tapos, syempre, mahalaga na meron siyang manual. Yan. Again, sabi ko nga doon sa mga recent videos ko na nag-unbox tayo, no? Importante po yung manual. Kadalasan sa mga Pilipino, sa atin, mga kababayan,
hindi na po nila binabasa ang manual bago nila gamitin. Importante po ito. Dalas tayo, diba mga Pilipino, kalikot. Kalikot. Ganun agad ginagawa natin pag may mga appliance tayo, pindot tayo ng pindot, kahit di natin titignan yung manual. Diba? So, importante tignan nyo yung manual, guys, kasi nandyan yung nakalagay kung paano i-operate, paano yung mga dapat iwasan. Nandito yan sa loob. So, babasahin natin yan mamaya. Okay? Okay. So, yun lang yung naman ng Orico. Buksan natin ito enclosure ko ano nasa loob. Ito ini-slide lang to based sa manual. Ayan guys, ini-slide lang siya. So, sa loob niya, ganyan yung loob niya. Dito nakakabit yung ating SATA na SSD. Tapos siyempre yung kapartner niya rito ang takip. Medyo so far makikita ko sa klase ng niya, material, kailangan mo to ingatang mabuti. So siguro kung meron ka pang budget na makabili ng nito, yung parang bag, so siguro kailangan malagyan to na sariling bag, lalo na hindi mo ginagamit, no? Or safety mo lang yung nito, storage mo sa cabinet, sa kasama ng mga damit mo siguro. Or pinaka best, meron kang separate na plastic box, yung mga storage boxes na nandun lang yung mga gamit mo para sa computer, para sa mga tools or anything, yung mga ganun, mga klaseng Orocan type. Yan, Orocan siya. Sana naman, shout out. Baka naman dyan. Basta yung mga storage box na ginagamit nyo sa bahay. Yan. Pwede nyo pagsamasamahin yung mga gamit nyo pang computer and stuff. Tapos kasama dyan, guys, meron siyang foam. So I believe itong part na to is adhesive. Pandikit. Lalagay natin yung dito. Lalagay natin yan. Para saan ba siya? So protection siya para sa hard drive nyo na hindi siya kumakalog-kalog. Okay? Yan. Nilalagay yan dyan sa loob. Dito pala dito. Ito yung nilalagay, guys. Para pag nilagay nyo yung hard drive nyo doon, intact. Hindi siya gumagalaw-galaw, diba? Yan. So again, para make sure, tingnan natin sa sa module or sa kanyang manual. Ayan. Sa manual niya, siyempre may Chinese characters dito sa likod. And dito, may translation dito ng Spanish at saka ng English. Siyempre, doon tayo sa English. Okay. Installation, mount 2.5 inch HDD into Orico. Connect data cable. Yun. Ganun lang. Plug and play lang siya. Product features, plug and play. Support hot swapping. Okay. Adapt SATA 3.0. 6 GB. Bridge scheme. Bridge scheme. Support UASP protocol. Tool-free design, sliding cover, easy to install and dismantling. Ayan. Tapos may LED indicator siya. Monitoring. Para ma-monitor mo kung nag-work talaga siya. So, siguro dito, somewhere dito yun. Ito. Ito yung LED niya, maliit na maliit. Tapos ito yung SATA connector. Dito yung nalagay. Galing sige, dikit na natin guys. Kasi wala namang nakalagay dito kung saan nilalagay yung mismong foam, pero I believe siguro sa ibabaw kasi dun yung kakalog-kalog kapag yun yung mas maluwag na part. So ilagay na natin yung natin, hard drive guys. Okay, yan na kayo manual, tandaan nyo yung manual. So ito na guys, ito na yung ating Ramsta. Ayan, Ramsta solid state drive. So yung itsura nya ganyan. So, ayan, meron siyang support dito, para hindi magtatanggal. Ito yung harap niya. Ayan, favorite color na naman natin, black and red. Ayan, black and red. Ayan, na natin. So, ayan, kukunin nyo lang yung hard drive nyo, which in my case is SSD 128 GB na Ramsta. So, ayan, kakabit nyo lang ganyan. Ito lang, plug and play lang guys.
Kailangan ko na kasi talaga to para ma-separate ko na yung ibang files mula dun sa mga client natin. Ayan guys, nakabit ko na. So, ganun lang kasimple. Tapos feeling ko nga sa ibabaw yung yung foam. So kabit muna natin yung foam. Ito okay na to. So guys, so adhesive. May adhesive siya, kakabit niyo yun dito sa center. Kumbaga, ito yung hard drive nyo, nakaganyan yung foam dyan. So naka-safety siya guys. Ayan o. Yung level ng diba? Naka-safety yung hard drive mo na hindi siya kakalog-kalog. So pinaka maganda, pinaka advisable siguro sa gitna, no? Para maganda yung pagkakabit ng hard drive mo. So kabit na natin. Make sure lang na nakadikit na siya. And guys, so nakadikit na siya, no? So ilalagay na natin siya, hindi siya perfect na straight. Okay na bahala. Tapos i-slide na natin yan dito. Nakikita niyo po ito, may slide dito sa part na to. So, slide lang natin para mabuo nyo na yung inyong enclosure. I-enclose nyo lang ganyan. Nararamdaman ko yung importance nung foam sa loob ng sikip ko. Ayan. So naka-safety na yung inyong SSD. So meron na kayong external hard drive na ganito. Ang kailangan nyo na lang ikabit yung ating SATA port to USB port. So ayun guys, kakabit na natin to ha. So ganyan lang yan. Ayan o, ganyan lang yan. So again, plug and play lang. Ganyan lang kahaba yung wire nya. Ayan, parang lang. Parang dalawang dangkal lang, more or less. So ganun lang. So may kakabit nyo to siguro sa ibabaw lang ng CPU nyo. Ayan. So ayan, salamat Shopee sa Orico na diba yung pusa kong ingay. Nag-i-inhit na naman siya, naghahanap na naman siya ng lalaki. So ito pa yung Orico, tapos nasa loob na si Ramsta solid state drive. So tayo lang tayo, titest na natin to sa ating computer. Tara na. So ito na guys, ititest na natin yung ating SSD na nilagay natin dito sa ating enclosure na Orico. Saksak na natin. Wala pa rin guys. So hindi natin alam bakit ganun nangyari. Wala pa rin tayong nakikita rito na hard drive na solid state drive. Ayan o. Ayun, di ba? Wala. Paano kaya guys, no? Paano kaya? One eternity later. So yun guys, may mali pala tayong ginawa, no? Kasi sinaksak lang natin, umasa tayo sa plug and play. Pero kailangan palang gawin, may gagawin pa sa disk management ng PC para may ayos mo yung hard drive. In my case, yung SATA na storage natin, SSD na ginawa nating external hard drive. Ayun nga. So, kumontak tayo kay Christian at tinulungan niya tayo paano i-fix. At nagamit ko na nga yung ating hard drive. So, ayun nga guys. Kailangan palang tignan dito sa disk drives, dito sa device manager para i-fix yung ating storage na gumana siya. Kasi hindi pala siya talaga gagana kapag nilagay mo lang siya doon tapos hindi siya talaga yung parang plug and play. Plug and play siya once na ayos mo na dito sa drive, disk management dito sa disk drives. So ngayon nandito na siya. Ayan siya, USB type siya, diba? Kasi nga parang siya external hard drive. Tapos 128 GB siya. Ayan, nakita nyo naman yung laman. So mapansin nyo, nandito yung sa mga clients ko. Yung dati kong work, tapos yung Adobe CC na lagi naka-storage yan. Naka-store yan lagi sa mga sa mga drives ko. Kasi just in case merong masira doon or wag naman sana, may paghuhugutan pa tayo na installer natin. Yan, 2018 pa nga lang yan. So yun pala yung pagkakamali ko, no? So yan, dahil yan ang nailagay na natin sa laman ng ating hard drive na SSD na 128, I can say na legit naman siya guys, dahil ayan nga, halos mapuno na natin. Ayan siya kagad, 2.82, no?
2 gig na lang ang kailangan niyang ano. 'Di ba? 2 gig na lang ang natitira. Tignan pa natin kung anong ibabawis natin kasi ayaw rin naman nating mamula to agad. Ayaw rin natin pulang-pula yung hard drive na yan. Di ba? Yan, 2.82. So, masasabi ko lang, legit. Salamat Christian Baitan sa Grab Gadget. Yan sa kanilang sa SSD. Binili natin sa kanila. Tapos, hanapin nyo na lang yan sa Facebook. Check nyo rin si Christian Baitan sa Facebook, sa kanyang account. Pwede siya i-message kung may kailangan kayo mga pangangailangan nyo sa computer, sa hard drive, sa mga software, mga movies, games, yan. Pwede nyo siyang i-message doon. Tapos, i-seller nga ng enclosure, lalagay na rin natin yung mga link nila dyan sa baba. So, sa inyo na mga umabot pa sa dulo ng video na to, maraming salamat sa inyong lahat at okay na. Nailipat na natin yung ibang files natin dun sa external hard drive natin na SSD. So, I'm planning na baka sakaling tanggalin ko rin yun tapos ilagay ko na lang talaga sa loob. Pero pag-isipan ko pa. Kasi sayang din naman SSD yun pampabilis din yung paglilipat ng files yun. So, baka humugot ako ng isang doon, hard drive na SATA din. Ipagpapalit ko sila. So, yan muna sa ngayon. All I can say is okay siya. Okay yung product. So, ayan. Tapos na ang ating unboxing. So, watch out na lang po sa mga susunod pang video with regards to gadgets na kagaya nito na ginagamit natin sa graphic design. So, maraming salamat sa inyo ulit. God bless sa inyong lahat.